naman. Starlink na, Starlink. Starlink? Starlink. Sana hindi madumi. Yung iba nakikita ko madumi. Ba't madumi? Wow! Wow! Laki! Tada! Ay, balik. Ay, tama. Kin, kumay! Madumi nga, ano? Hindi naman. Ate Sisa? Ito yung... Tingnan mo pagkakasa. Ang bigat mo. Haloy. Ay. Madumi nga, ano? Tingnan mo. Ate Sisa? Wala siyang Alikabok plastic. lang yan. Yan. Sabihin. Kiyan! Oh, mga router. Router, lagay mo dyan. Ang dami ko namang ganap dito. Taga-camera na taga-ano pa. Ito yung router. Ang bigat din, no? Oh. Oh. Alis yan, Kiyan. Alis yan. Yung cable niya. Tapos yung power. Nasaan yung ano? Ito na. Ayaw nila kami mapasukin. Kiano. No, Kian. Uy. Baka bumagsak. Alisin mo nga yung box. Yan, alis. Yan. Bakit hindi siya Yan, mahulog. Yan, hulog mo. Parang nagsila yung cable. Isang malaking karangalan ng kilala ka sa bahay. Wala na, hindi mo na pwede, hindi na ma-extend yan. Bibili, 75 or 150. Saan ka bibili? Doon din. Sa kanila? Eh? Sila mo. Ilang feet kaya ito? Hindi na-expect na ganyan ka ano. 50 feet ang alam ko eh. Iinan daw na utot. Ang ilang nasurin na nakaunip sa inyo. Kasi yan. Ay, wala.